Sana Lechon de Cebu. May kuan dong ha, senior. Dinuguan. Lechon. Ayan doon. Sarap ng ano, dinuguan. Kami de Lechon de Cebu. Sarap po. Paano nga yan, nak? Gano'n na. Harap ka, gano'n. Paano? Ano ba dyan yun? Wala. Post mo. Ha? Post mo. Ano? Post. Wow, puso. Ito na ang puso namin. Nandito kami guys sa Gaisano Metro. Sa Cebu. Ay, may tali mo. Plato. Sana nga naapa man lagi. Ano, gana ako. Hirap na nga. Ano puso? Puso. Lakas mo. Huwag ka lang matumba. Basta may hunagan dito. Eh, magutsara ka naman. Hotdog ka talaga. Sabi ko huwag kang matumba eh. Ito talaga. Putakot. Ay, puso. Ito yung namimiss ko dito sa Cebu. Ito, plastic. Oh, yan, plastic. Tulad mo, plastic. No! Plastic ka eh. Oh, ni siyang puso-puso. Diba? Kain na ako. Para mapaglaro na ako. Kumain ka na. Sarap. Nag-alcohol naman kaya kayo. Di, huwag na kayo gano'n. Para maglaro na ako. Okay. Which one? Ito ang lechon. Ano papa mo? Wala pa. Palubat na. Palubat na. Gusto? Tayo na. Dyan. Hindi ka pa nakatingin eh.